What's up, what's up? Let's take a look some of the Cebuano talents as they showcase their singing power for the TNT audition in Mandawi City, Cebu. Mahirap kalabanin tong si Girl. Sa biritan, baka ang kalaban ay mapag-iwanan. Una, believe na kami sa'yo. Parang pag grand finals na. Pero kung biritan lang ang usapan, hindi naman patatalo tong si Girl number 2 na kung bumirit, parang abot hanggang langit. Aba, ang tindi ng galawan ah. Sige nga, hit me baby, one more time. Grabe ka, Day. Kung ikaw grabe, ang isa namang to, ihas natin daw, ha? O ito namang isa, iba din ang style eh. Kamay na sa bulsa habang kumakanta. Bagong style yan ah. Pare-pare, pwede Tagalog song naman? Ito namang isa, ang hilig mangharana. Kaya ang crowd nakatungangan lang talaga sa lamig na kanyang boses. Sa sobrang lamig, pati siya naka-jacket oh. Forma niya yan, ano ka ba?
O ano, bitin ba? May susunod pang mga uploads. Kaya relax lang kayo dyan. Mag-subscribe na sa aming channel para tuloy-tuloy ang ating samahan sa mga video na More of Cebu o for Cebu.